Hi guys, tara samahan nyo kami at finally meron ng Black Scoop dito yan sa may Dagupan City. Dahil umulan guys, nagpatila muna kami at nagstay muna dito, pumili ng drinks. Ayan ang kanilang coffee shop, napaka-cozy ng place. Tapos ito yung branch na nakita ko na napakadaming variety ng drinks. So, sa dami ng flavors, hindi mo alam kung ano yung o-orderin mo. Then, ayan guys, naka-order na kami. Tapos, ang aking in-order is yung triple chocolate strawberry cheesecake. And that's it for this video. Thank you for watching guys. Visit na kayo dito sa Black Scoop, Dagupan City. Bye!